Welcome back to Rhea's Kitchen. Today, gagawa naman tayo ng isa sa pinaka-famous Filipino dish at ito ay ang embutido. So, maraming variations ng paggawa ng embutido. Maraming different recipes na pwede nyong tignan para malaman kung ano yung mga iba't ibang sangkap na pwede nyong gamitin. So, today gagawin natin yung aking own version ng paggawa ng embutido. So, ang ingredients na kailangan natin ay 1 pound ground pork. Hinaluan ko din ito ng about half a pound of ground beef. Yan, pinaghalo ko yan para mas malasa ang ating embutido. We also have about 2 cups of breadcrumbs. I use 1 can of Vienna sausage. Gagamit din tayo ng 2 raw eggs. Meron din tayong hard-boiled eggs. Meron din tayong 1/4 cup of sweet relish. Ito yung ginagamit natin normally pag nagka-hotdog tayo or hamburger during the summer. Meron din akong half a cup of sweet-style spaghetti sauce. So, instead of tomato sauce, yung iba ang ginagamit nila, ako ang ginagamit ko yung sweet-style spaghetti sauce para medyo sweet siya. At meron din akong about 2 tablespoons of UFC banana ketchup. Iba pa nating ingredients ay about 1 cup of onion, 1 cup of cheddar cheese, half a block of Eden cheese, about 1 cup of red bell pepper, half a cup of green bell pepper, about 1 cup of carrots. Meron din tayong salt and pepper pampalasa. So guys, simulan na natin ang paggawa ng embutido. So paghaluin natin yung ground beef at saka ground pork. Ayan. And then, lagyan na natin ng konting salt. Lagyan din natin ng konting pepper. And then, haluin lang uli natin. So, ang paggawa ng embutido ay very easy lang, pero ang matrabaho ay ang paghanda ng mga ingredients. Kung meron kayong chopper, then it will be easier kasi pwede nyo ilagay na lang doon yung mga ingredients at para ma-chop na siya ng maliliit. So, pag nahalo na natin yung ating ground beef, ground pork, salt, and pepper, lagay na din natin yung ating breadcrumbs. Halo-halo ng konti. Tapos, ilagay na rin natin ang ating egg. Yan. Ang next natin gagawin, tabi muna natin to.
Next natin gagawin is hahaluin natin itong mga iba pang ingredients. Ganyan. Pag nahalo na nating mabuti, pwede na natin siyang isama sa ating beef and pork mixture. So, konti man yung nilagay ko. Haluin muna to. Sige, ulit. Just to make sure na mahalo natin lahat. By the way, naghugas po ako ng kamay. Okay. And then, mamasahin natin siya. Okay. Pag sa tingin natin na na-mix na natin siya, ilagay natin yung relish. Yan. Yan, halo lang natin ulit. Okay. And then, ihalo na natin ang ating ketchup and spaghetti sauce. So, bukod sa lasa, nagbibigay din to ng kulay. Magandang kulay para sa ating embutido. Okay, so ready na tayong magbalot ng ating embutido. So, ang gagawin ko ay mag-scoop lang ako ng 1 cup of our mixture. Gagamit tayo ng aluminum foil. So, ilalagay na natin yung ating Vienna sausage dito sa may bandang gitna. Then, kukuha tayo ng hard-boiled egg. Ilalagay natin ganyan. Tapos, kukunin natin yung dulo
Itutupi natin ganyan. Medyo hihigpitan natin yung pagtupi natin. And then, i-roll natin siya. And then, we will wrap it yung dulo like a candy. Ayan. At yung isang dulo. Ayan. I-twist lang natin yung dulo. Ayan. Okay guys, so tapos na tayong magbalot ng ating mixture. So, ito na yung final product niya. So, yung na-yield ko sa mixture ko is 2, 4, 6, 7. Itong isa medyo malaki. Pero, yan, 7 siya. Tapos, ilalagay na natin siya sa steamer for about an hour. And then, kailangan natin siyang i-rest para mag-cool down. And then, pwede na natin siyang kainin. So, guys, ito na yung ating steamer. And, inumpisahan ko na siyang pakuluin. Yung tubig. So, ilalagay na lang natin siya. Yan. So, sakto sa ating mixture. So, tatakpan lang natin. And then, magta-timer lang tayo ng 1 hour. And then, babalikan natin siya after 1 hour. And then, we have to cool it down. Tapos, pwede na natin siyang i-serve. See you in an hour! So, guys, okay na ang ating embutido. Ready na. So, pwede na natin patayin. Amoy na, amoy na. So, transfer lang natin siya sa plate. So, guys, after cooling down, ganito na yung itsura niya. So, tinanggal ko na yung foil dito sa first half. And then, what we want to do with, how we want to eat the embutido is we will slice them up and then we will fry them. Yan. You can also bake it in the oven and pwede nyo rin siyang tustahin. So, yan ang itsura niya. Okay, once our pan is hot, let's just spray a little bit of oil. And then, kuha tayo ng ating embutido. Okay guys, so ito na yung ating embutido. Titikman na natin with rice of course. And ang kapartner niya ay UFC banana ketchup. Yan. Tikman na natin. Yan. Sarap guys. Kain na tayo. Okay guys, so that's it for our embutido video recipe. I hope you enjoyed watching and hopefully you guys will try it very soon.
And if you like this video, please like and subscribe to my channel. Bye!